Welcome back to my channel, guys. So for today's video, I will be showing you on how to use cream silk plus vinegar. So yun guys, kailangan kong ilagay yun sa buhok ko dahil sobrang dry na ng hair ko. So viral po siya sa YouTube. So nakakonfuse ako or gusto kong gawin. So yun, gusto kong gawin siya ngayon. Tignan ko kung gaano siya ka-effective. So bago mo na yan, i-like nyo itong video and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para ma-notify ka if ever na mag-upload ako ng bagong video. So without further ado, let's get started. Una yan guys, gamit ka nito. Kailangan mo magdala ng container. Yan. Vinegar na lang ang aking gagamitin. Suka. At tatlong cream silk. Yan. Tapos guys, syempre kailangan mo na ito para mamaya pang ganon. Diba? Yun. So, una gagawin, gupitin. So yun guys, maghintay tayo ng 30 minutes or 30 minutes lang. Tapos babalik ako. Siyempre maligo muna ako. Tapos yun, balik muna ako guys. Balik na lang ako. A few moments later. Guys, ayan guys, tapos na. So nagawin na lang natin. Hindi ko to i-blower. Hindi ko siya i-blower guys. So, patutuyin ko siya gamit yung electric fan. Yun nga yung nakikita ko sa YouTuber na gagawin natin siya. Patuyuin. Then, maya-maya babalik din ako.
Oh my God. Hala. No. Totoo nga po guys. Sensya na sa aking background dahil nasa sala ako. At yun guys, sobrang effective niya pala. Pero hindi ko pa na, naayos ng maayos. Pero, see, lumabas yung kulay ng buhok ko. Yung pinakakulay ba? At tumingkad siya guys. Diba? Ano? Nakakatuwa. So, kasi ang ganda niya, promise. Tayo. Oh. Kasi guys, pag naliligo ako, nakaganon yun. Basta yung parang, ewan, basta meron. Ayun ang ganda. Kahit basa-basa pa sa dulo. Ayan. So yun guys, ginamit ko siya, di ba, kanina. Di ba, nilagay natin yung suka, tapos yung cream silk, pinaghalo natin. So, yung paglagay ko ng suka, guys, di ba, nung hinalo ko na siya, hindi nangamoy yung suka. So, medyo medyo maasim lang siya na konti. Pero, nangingibabaw yung amoy ng cream silk. So, guys, nire-recommend ko sa inyo na gamitin to. So, grabe. So yun guys, hope you like this video and please do thumbs up and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para ma-notify ka if ever na mag-upload ako ng bagong video. So guys, ano ba? So road to 700 subs na po and please, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking channel and see you in my next vlog. Bye! Stop what you're doing, get in the moment. Oh yeah, show me some movement.